dakila ay sa ating pinakamamalapayang sus, and of all honor. Dubli pagalang po sa ating galagalang, ating Evangelista Pastor Willis Tadalbidan Presgad. Sa mga pag-alala, hindi mo turo, ating kagalang-galang, ating Assistant Pastor Lina Silverencio, ang whole family of Almeida Children, at maging sa lahat, maminumhal, ating iniibig, at mga kasama maminumhal, beloved elders, sa lahat din po, na ating iniibig mga beloved workers, sa lahat po natin mga iniibig mga kapatiran. Magandang hapon na po sa mga oras na may minumhal at maging sa lahat ng ating mga kapitbahay. Magandang hapon na po, Presgad. Narito tayo mamuli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan at maging sa lahat maminumhal ng ating nanonood po ng ating live webcast, Presgad, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po dyan. Muli, magandang hapon na po sa mga oras na maminumhal. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan maminumhal, ang ating midweek service maminumhal, ating Wednesday service, Presgad, na narito maminumhal na muli natin purihin, sasambahin ang ating pinakamamalapayin, Presgad, sa lahat ng kanyang mga pagpapala, mga pag-iingat sa bawat oras, bawat araw maminumhal na talagang tayo ginagabayan ng ating pinakamamalapayin, Jesus, Presgad, na narito maminumhal na tayo muling magsasagawa ng kanyang pananambahan, ang pagpupuri ng mga siyang awitin, at malumanay na awitin sa kanyang banal na harapan. Presgad, na muli natin dadamahin ang kanyang matamis malpresensya dahil ito'y kalakasan natin sa bawat isa ng mananampalataya sa kanyang maminumhal banal na harapan. Presgad, na nandito maminumhal, pag tayo at nagpupuri maminumhal, lahat maminumhal ng pain, gawa ng kaaway maminumhal, ito'y napaglalabanan natin at napagtatagumpayan. Bakit maminumhal? Sumasa atin ang ating pinakamamalapay. Ang kanyang kapangyarihan ay nasa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Presgad, nariyan masaksi niyo rin po maminumhal ng pagsagawa muli na maminumhal. Yung ating pagpapahayag ng buhay patotoo, maminumhal na iba't ibang mga pahayag ng buhay patotoo na ginawa ng ating pinakamamalapay sa bawat mga Kristiyano. Maminumhal na nariyan maminumhal sa ipapahayag nila po paano sila nagbago. Maminumhal, nilutas ang kanilang malulubhang mga karamdaman, nilutas ang kanilang mabigat na mga problema. Nandun maminumhal sa pagpapatuto po, diyan po nila yan ihahayag upang sa lahat maminumhal na nakapanood, maminumhal lalo na sa live webcast, sa mga baguhan po maminumhal, ay sila rin po maminumhal ay makumberte, maminumhal, at nariyan maminumhal na talagang ang Diyos natin dito ay buhay at nagbabago ng buhay at nagpapagaling sa lahat ng mga karamdaman. Presgad, at sa papatuloy natin gawain, masaksi niyo rin po maminumhal ang pag-awitan ng ating mga beloved finest choir maminumhal, na doon muli nating dadamahin ang kanyang matamis sa presensya. Sa papatuloy natin gawain, maminumhal na rin po, maminumhal, papaliwanag po sa ating pagbibigay. Ito'y kasampung bahagi at handog maminumhal na dito maminumhal, dito sinusubok kung hanggang saan maminumhal ang pag-ibig natin sa ating pinakamamalapayin, Susin Presgad, yung kasampung bahagi at handog maminumhal, Presgad. Sa pagpatuloy natin balagawain maminang huli, yung pangangaral ba ng salita ng ating pinakamamalapayin, sabi ko nga maminumhal, kung tayo literally kumakain ng mga pagkain na nakabusog, nakapagpalakas ng ating mga pangangatawan, maminumhal, Presgad, na rin maminumhal, kinakailangan din po ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapayin, Presgad, upang ito'y lumakas at sa lahat ng pain gawa ng kaaway maminumhal ay mapaglabanin ito, Presgad, dahil nasa kanya ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapayin, Presgad. Kaya kinakailangan ng Kristiyano maminumhal ay laging sabi nga, tumimo, maminumhal, laging nandoon, maminumhal, siya'y galak, maminumhal, naggutom, maminumhal sa salita ng ating pinakamamalapayin Jesus, upang sa lahat maminumhal ng nariyan, maminumhal yung gawa, upain ng kaaway, Presgad, ito'y kanyang mapaglabanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayin, Presgad. Nariyan din po, maminumhal, sabi ng ating pinakamamalapayin Jesus, sa kanyang banal na salita na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba. Kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lalo natin na mamalas na malapit na yung kanyang araw na pagbabalik, ang pagbabalik ng ating pinakamamalapayin sa Presgad. Nandun maminumhal sa salita niyan, maminumhal, talagang nakikita na po natin ang mga signs maminumhal na talagang malapit na talagang pagbabalik ng ating pinakamamalapayin sa Presgad. Nandun maminumhal sa mga nariyan maminumhal, kung yung iba maminumhal ay nanunod maminumhal
ng mga grabing mga balita, praise God, na ito'y maminamahal na itinatago nila, maminamahal. Pero sa totoo lang maminamahal, may malapit na mangyayari maminamahal sa ating mundo. Pero kung kinakailangan itinatago ng mga scientists, bakit maminamahal? Upang ang mga sangkatauhan ay hindi matakot maminamahal. Pero ang mga Kristiyano maminamahal ay laging handa. Anumang mangyari maminamahal, kapiling at kasama natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Kaya sa mga oras na minamahal, tayo na mag-start na, magsagawa ng ating pananabahan maminamahal, ating pag-awitan. Bago tayo mag-awitan maminamahal, magbukas muna tayo sa panalangin upang sa bawat ating isasagawa sa ating balgawain maminamahal, ay nariyan ang laging patnubay, gabay ng ating pinakamamahal na Jesus. Magkaisa ating manalangin, itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamahal na Jesus. Mag-isa ating manalangin. Hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos at makapangyarihan sa lahat ang pinakamamahal na Jesus. Narito kami sa mga oras to. Nariyan hala nagkatipon-tipon, hallelujah, na nagpapakumbaba, humingi ng habag, kapaturan sa lalang pagkulang, pagkakamali sa bawat isa sa amin, malapa Jesus. Patawarin mo kami, malapa Jesus. Narito kami pagsasagawa ng ibalgawain. Nariyan samahan mo kami, hallelujah, lang isang mupambay itong balgawain sa simulahin sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awitan, Matthew song, solemn song. Nariyan ibuson po yung matamis sa balang presensya sa aming kalagitnaan dahil ito'y kalakasan po namin sa bawat sa amin, hallelujah, na naglilingkod sa iyo, malapay sa liya. Pagpalain mo po, hallelujah, sa mga papuring awitin aming iaalay, i-anoint mo to upang maging daluyan ng matamis sa balang presensya, malapay sa liya. Lakisan mo rin po, malapay sa lahat ng mga kapatiran na rin ng papahayag ng mabuhay yung patotoo. Ikaw po magbigay ng kanilang ipapahayag ng mabuhay yung patotoo, paano kang kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang mabuhay, nilutas sa kanilang bigat ng mga problema, pinagaling sa lahat ng kanilang mga malulubhang mga karamdaman, malapay Jesus, upang sa lahat mo nung makabiginig, lalo na sa nanonood po ng aming live webcast sa YouTube, sa Facebook, na sila rin po yung makomberte upang makasama rin po namin sila at tumungo sa imbulgawain na makasama po namin sa paglilingkod sa iyo, malapay sa Lilia. At lang isang mo rin po, malapay Jesus, ang awitin natin beloved friends, kuha na muli kang kumilos sa aming kalagitnaan, malapay sa Lilia. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri po sa namin sa iyo, malapay sa Lilia. Lang isang mo rin po, malapay Jesus, ang papaliwanag po sa pagbigay na ikasampung bahagit handog nito'y susi ng pagpapalang malapay na rin na ikaw pong magbigay ng mga talata upang mapaliwanhagan ang mga Kristiyano malapay Jesus na rin na hindi paputo na rin na tumutupad hallelujah sa iyong pangako malapay na rin hallelujah sa iyong utos malapay Jesus na rin, ikaw pong magbigay magbukas sa kanilang mga puso upang mapaunawa sa lahat ng hindi pa man nakasusunod upang sila rin po ipagpalain mo rin po na higit pa sa kanilang mainasa magpala. Lang isang mo rin po malapay sa lang huling yugtuhong balgawa ang pangangaral ng salita ko pong bigay ng mensahe ng pag-aaralan sa hapong ito, malapasala na rin, kumilikos ka lagi sa aming kalagitnaan, malapay Jesus, upang sa lahat ng mananampalataya, ito'y kalakasan po namin sa iyo, malapay salita, ang iyong banal na salita, aming pag-aaralan, malapay salita. Pagpalain mo po, ang iyong banal gawain sa simulain ko sa matapos, malapay sama mo kami, malapay sa iyong kapangyarihan, malapay sa sama-sama sinasaway, lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng iyong kapatiran sa una't pangkalatang panalangin ng Miguel ng Pastor Abenyo Casalt. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo na po yung magbisa sa ating pagpupuri sa ating pinakamalapis. Bakit yung mag-awit ng masayang awitin, tayo po muna muling umawit ng isang malumahan na awitin. Praise God. Hallelujah. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y kulong di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag unan ng laging nagdaraw ako,
kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag, layaw ng laman ang siyang pasamantalang sagot sa aking hanap. Nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin ba ako? Di alam kung saan ang tungo. Nasaan ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Na di alam kung saan ang tungo. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, kahit ang pangisda ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Sa Diyos umibig, kahit ang pangisda ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri na tinuwag ko'y masaya pagsama ko kayong. Tanging sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhan sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod, dahil naranasan na rin nang kay Kristo'y manali. Sa pamilya ng Diyos ay namalapit, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig, pagkain ang pangisda ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri na tinuwag ko'y masaya pagsama ko kayong. Tanging sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod, dahil naranasan natin nang kay Kristo'y manali. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig. Bukay ng pangisda ng kanyang tanawin.
Ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Sa Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Sa Diyos umibig, hukay ng pangmasdan ang kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagsama ko kayong. Tanging sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, hukay ng pangmasdan ang kanyang tanawin. Ang isang pinupuri natin, o ako'y masaya pagsama ko kayong. Tanging sa Diyos ay umiibig. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapatan man lang, o ipinanganak ng akong muli. Si Jesus sa akin lumubos, ipinanganak na ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Hanya guro, nagbuhat ka nga sa'yo. Kay Kristo ay nanalik siya, o ipinanganak bigla ako muli. O si Jesus sa akin lumubos, o ipinanganak bigla ako muli. Iyo'y anak na rin, o ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Hanya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalik siya, o ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin lumubos, o ipinanganak na nga ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Ang muling ilaw ko
upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin ang munting ilaw ko, upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakban ko ba hindi upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Tatakban ko ba o hindi upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang muling ilaw ko upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin ang munting ilaw ko, upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Diyos. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag maghalinlangan sa Kanya. Panghawakan ng pangako ng Panginoong Diyos. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Diyos. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag maghalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Diyos. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Hihis lang matatagpuan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula
sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ako ay umibig ng mahal ng tapat, at laging nasa isip kapitanaw. Alam kong mahal niya tayo at mahalin natin siya, at laging kay tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka matatapos, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagdasal mana nako. At tanging ikaw lamang ang Diyos, iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa'yo. Nagkamtan mo ang biyaya sa aming Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagdasal mana nako. At tanging ikaw lamang ang Diyos, meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan
mananakop at tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka payapaan matatamo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, hinatanggap kita, Jesus. Nagkapagdasal mananakop at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan hinasa'yo. Nagkandan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, hinatanggap kita, Jesus. Nagkapagdasal mananakop at tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus mo matatagpuan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa lago. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at gabi yung kukunin na, at aming ka nang makikita. Tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na buhay mo. Namatay ka rin sa lago. Ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibig mo ang katulad ko.
Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Tumatay nga rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Kami ay haawi. Sana kahit makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipangliwan. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kong iyong ibig, ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawit. Sana ka yung lahat lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kong iyong ibig, ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Kami ay aawin, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipangliwan. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kong iyong ibig, ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kong iyong ibig, ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Sipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Na si Kristo aking na
buwan. Lahat ng hirap, hinapanap. Buhay ko'y daring binago niya dunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Ang buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglang sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamana. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapanap. Buhay ko'y daring binago niya dunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapanap. Buhay ko'y daring binago niya dunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, say wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na buhay kung na kay Jesus, laging may kalak sa tuwina. Kung napagkaligaya at kahanga-hanga, kung tayo'y nagbabatihan, di nagkikita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap bumawi sa Diyos nating Ama sa langit. Pinipon niya tayo magkakalagin, upang magkasama-sama. He lifted me up under my wheeling. He planted my feet on the highway. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, He lifted me up under my wheeling. He planted my feet on the highway. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Oh, He's that little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Ooh, He's that light of mine, that light of mine. I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go, we come go to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Ooh, and come and go, we can go to my Father's house. There's such sweet, sweet joy. Surely I'll be, surely I'll be
in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there. In my Father's house, there's a sweet, sweet joy. Is that a light of mine, that a light? I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Ooh, is that a light of mine? I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me. I'm going to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Ooh, come go with me, come go to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. There's a lot of people going home, but signs of time it won't be very long. We did the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home, but signs of time it won't be very long. We did the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home, but signs of time it won't be very long. We did the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come hold with me. Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come hold with me. Without clouds, there ain't one can. Without bread, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come hold with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come hold with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love. Without God we cannot be. Yes, we cannot. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come hold with me. Come fill my world,
Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without breath we cannot live. Without friends we cannot share. Without joy we cannot hope. Without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. There are some things I may not know. There are some places that I can go. Oh, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, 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 is real, it's real in my soul. My God is real, for He has won and made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Some folks beat up, some folks be scorned. All can go on and leave me alone. But as for me, how they can small. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, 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 it's real, it's real in my soul. My God is real, for He has won and made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has won and made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, He has saved me, in the eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny
needed was the burden here. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burden. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me. He's given me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happy eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me. He's given me eternal life. Magagawa di ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksila rin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksi natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan. Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan. Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. I have a jubilee that in my heart. I have jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, may gawiran sa kamangha-mangha-manghahi ang gawa. Sinangako babalik dito upang
upang tayo kukunin at dadalhin niya kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan kapag dilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla magpuri ka sa Diyos, kung nais bigla magpuri ka sa Diyos, kung nais bigla magpuri ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla gawin mo ang Diyos, kung nais bigla kawitan mo ang Diyos, kung nais bigla kawitan mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka sa galak ng Panginoon kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito
gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Is Lord, hallelujah. The glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. The glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have flee far away. In the name of courage, Jesus, and tell me who to stand before. In the name of courage, Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Even in the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, and tell me who to stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, even, hallelujah. Praise the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, send the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the good, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost upon, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Let the Holy Ghost abide, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, bumping himself, bumping himself, bumping. It's all over me, oh, bumping himself. Jesus, bumping himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, bumping himself, bumping himself, bumping. It's all over me, bumping himself. Jesus, bumping himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga painsuslat. Magsabi ng praise the Lord. At dito na tayo sa maminwal ang pupuring ang masayang awitin sa ating pinakamamahal pa si Praise God. At tabi dadako na sa ating mamulmali na awitin. Praise God. Habang naghahanda po ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved June Amaro. Praise God. Tayo maminamahalay muling manalangin sa ating pinakamamahal pa Jesus upang samahan patnubayan tayo ng ating pinakamamahal. Magkaya sa ating manalangin, hallelujah.
Dakila, mapagpala po ng Ama, Diyos, ano makaparin sa lahat ay pinakamamalapis. Narito kami, nagpupuri, nagpapasalamat sa malhating pagdating sa aming mga kapatiran na huling pagdating. Narito pinatay malhati sa malgawain. Salamat po pinakamamalapis. Narito kami sa mga oras ito muli na nagkatimpun-tipon sa imbal harapan. Narito nagpapakumbaba kami ng habag kapatawaran sa lupakulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ang bawat sasawin at kulang nagkasala. Patawarin po kami pinakamamalapis Jesus. Huwag kasama kami ng indugo na magusti sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idandalangin po namin sa unang paghalatang panalangin po namin ginagalang Pastor Evangelista Pastor Willie Stadalbidan Presgad. Naren halilang isa mo po pinakamalapang Jesus ang bawat awitin po namin mga malmanayo na awitin na rin bilang daluyan na yung matamis sa malapresensya na rin madama po namin ay yung matamis sa malapresensya na nagagaling sa malapang salya. Sama mo kami sa bawat pagpupuri po namin malapang. Sama mo kami kasama matapos yung balang gawain no? Sama sa po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo sa lahat ng mga kapatiran sa pagdama ng matamis sa malapresensya. Sa unat pangkalatang panalangin ko Pastor Banyo Kasal in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras na minamahal, habang naganda po ating bilabo na elder, tayo po mawig muna ng isang haring mga pasusan. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malamang kung saan ang tungo. Sumasubay sa agos ng mundong ito. Ako'y gulong, gulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kabaguran ng laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman siyang pasamantalang isagot sa aking hanangan. O nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari sa hangin ba ako na di alam kung saan ang tungo? Nasaan ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin ba ako? Saan ang tungo? Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasabog, lumululong sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya
kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan mo. Malapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Kaya't kawan kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Patawarin mo ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbi kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawang gawin na kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo manatili nasa
Diyos, pagsubok sa aking buhay upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil ito'y natutong mag-is sa pagtuwid mo, paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Salamat, O Diyos, pagpapalang mula sa'yo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. At sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako nangungulila sa'yo, nangarap
ba alam, mahal na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko. Ang pasalin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko yung nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y
malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa pipi ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ang puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko ang inibig. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig. O Diyos, iyong dinggin ang buhay ko ito, nagkalaan sa'yo. Papuring aawitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, o aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, o aking Diyos. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Di kayang
isulat ng lapis sa papel o iguhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga na kapangyarihan mong tanga ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit pa lahat ng uri ng tao ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kaya isulat ng lapis sa papel o iguhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tanga ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit lahat ng uri ng tao ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi ako muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa
At sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon ang mamahalin sa sambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo babalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, di umibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y magbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y magbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, ialay sa'yo, wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko, dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, ialay sa'yo, wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan.
na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso mo'y walang iba. Bakit nga ba pinupuri ka? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y alay? O Diyos, ang pag-ibig mo ay tunay. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba.
sa akin. Oh Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. O salamat, nakilala kita. Oh Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Oh Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay ngayon naman damdamin nila, kay taga hanggang kailan pa hihintayin sa aking puso. Sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. O
how I adore my great Messiah, my all in all, my great Creator, get my Savior, oh, how I love you, how I adore my great Messiah, my all in all, my great Creator, He gave my Savior, and all God's fullness, let in Him. Come, let us worship and adore. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Now let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Now let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake in the likeness. I want to be just like You. And there is none as for Me. I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the light. I want to be just like You, and there is none as for You. I will behold Thy face. If you wanna be brave, He gets me down. Yes, servants of all. If you wanna be great, He gets me down. And we be the servants of all. Yes, servants of all. And we be the servants of all. Oh, Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Oh, Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko. Karamdaman pinagaling. Kapayapaan, kasiyahan.
napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos. Purihin ka. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagdidigtan. Ibalik at ako'y gawin mong kapat. Isang pusong kapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa Diyos. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinag-ibig. At muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit ng pangarap, kay Jesus ko natagpuan.
ito ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Kristo nagbabago, walang mali magpapalagay. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay mga kapatid na talaga napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At muli salamat sa ating dakilang Diyos na muli isa na ng mga pribilehyo na nandito ang bawat isa sa ating banal na gawain sa ating Wednesday midweek worship, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willie Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat mga beloved brethren, sa ating mga live webcast viewers, sa ating mga beloved elders na ating kasama at sa inyong lahat mga kapatid sa mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa bahagi ng pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan ating mapakinggan dito mga minamahal ang mga signs, wonders, blessings, pagpapala, kagalingan ng ating dakilang Diyos na talagang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang sinasabi dito mga minamahal sa aklat ng awit, kapitulo 100 ng talatay 4, ang sabi dito mga minamahal, magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at kanyang looban na may pagpupuri.
mangagpasalamat kayo sa Kanya at purihin ninyo ang Kanyang pangalan. Praise the Lord. Hallelujah. Na kung kanina tayo ay talagang bawat isa tayo ay nagpuri sa ating dakilang Diyos. Tayo naman mga minamahal ay talagang ibigay natin ang pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na sa ating pagpapasalamat mga minamahal, wala tayong ibang itataas kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Dahil sabi ng ating dakilang Diyos na ang sabi niya, if I lifted up on the earth, I will draw all men. So sa ating pagpapasalamat mga minamahal, ating napapapurihan ang ating dakilang Diyos at ang ating dakilang Diyos ang maglalapit ng bawat kaluluwa. Praise the Lord, hallelujah! At ating pong pinaghahanda po mga minamahal ang mga pinagpala na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod, atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez at sundan siya ng ating beloved sister Corazon Juan, beloved brother Fernando de Guzman, at ang panghuli po ang ating beloved sister Jonalyn Milan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At mayroon po tayong maximum na 7 minutes mga minamahal dahil alam natin na Wednesday ngayon at alam natin na maiksi ang ating oras mga minamahal. Kaya talagang purihin ang ating dakilang Diyos. At sa mga nabanggit po, at kayo po ay dumago na po dito sa harapan upang tuloy-tuloy po ang ating pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuho. Praise the Lord! Hallelujah! At ating formal ng buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako'y nagpapaabot ng magandang hapon po sa ating kagalang-galang Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid. Magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa aming ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasave noon, minamahal, pagkamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating balgawain, minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang sinasabihan ako na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po niya. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na aking po siyang inatid dito sa ating balgawain, minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y mapabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkaloban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal,
na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balagawain, minamahal. Andyan na minamahal na kami po'y sinundan na 4 na kalalakiang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating gawain taon na yun, minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating driver po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta si Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking nadinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Na wala Praise po the Lord. nangyari Hallelujah. sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa aming pong barangay, minamahal, may kasiyahan po, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Panginoon. Lord. Na wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan nung araw na, nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Yan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pong pamilya, minamahal. Bagamat bihira kaming makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin, minamahal, sa aking pong pagdadrive ng motorsiklo at tricycle, minamahal. Andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po niya sa akin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at gate sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na talagang makapangyarihan ang salita ng ating dakilang Diyos, ng ating beloved kapatid ay talagang nag-transform sa kanya ang salita ng ating dakilang Diyos at tunay na binago ng ating dakilang Diyos at maging sa ating buhay na talagang tayo, bawat isa sa atin ay talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi lang binago at talagang pinagaling at talagang tunay na pinagpala. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Corazon Juan at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, mapupuri, paglululhati sa ating pong pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pong kagalang-galang po na Pastor Will Estrada Almeida, maging sa turo at aral po na ating pong beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida, sa ating pong mga beloved Almeida children, sa ating pong mga minamahal na mga pastoral workers, sa inyo pong lahat po ng mga minamahal mga kapatiran, isang magandang hapon po sa ating pong lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal ng Panginoon Jesus na bagamat ito po ay paulit-ulit po na aking pinapasalamatan na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi po ako nagsasawa na pasalamatan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon simula po noong 1994. Nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po marami po akong taglay po na karamdaman. Nandiyan po yung paninikip po ng aking dibdib, pananakit po ng aking likod, maging po pananakit din po ng aking ulo. Ay, yung sakit ko po na ito po ay matagal ko pong tinaglay. Simula po nung dalaga po ako hanggang nag-asawa, nagkapamilya, yung sakit ko po na anemia po na ito po ay sa noon po bawal pong magpuyat po sa akin. Hallelujah. Subalit napakabait po ng ating po pinakamamahal na Panginoon na naabot po ako
kami po ng buong sambayan po namin na sa panalangin po ng ating pong kagalang-galang po na mahal na pastor. Isa po ako'y kinabagan po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na yung sakit ko po na nabanggit po sa kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon at tinanggap ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Mga sakit ko po, wala po akong ininom po na kahit isang botel ng gamot. Sa kahabagan po ako pinagaling po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Napakahalaga po ang pakikinig po ng patotoo kasi dito po ako nagkaroon po ng pananampalataya kasi po ay isa rin pong kapatiran na nagpatotoo na mayroon ding sakit po sa akin, parang ganun sa akin na siya po ay nag-overnight. Alam po, sinubukan ko pong mag-overnight. Sa kahabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon, simula po nung natuto po kami mag-overnight, dumalo po ng 3 beses sa isang linggo. Kinabagan po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon, pinagaling po ako. At sa taong din po yun, nagkaroon po ako ng pasapo sa aking katawan. Ito po yung sign po ng leukemia. Siguro po sa tagal po na yung tinaglay ko pong sakit po na marami po yung dugong puti kaysa yung pula. Kaya umabot po yung sakit ko po na nagkaroon po ng mga pasapo sa aking katawan. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon simula po 1994 po hanggang sa mga oras pong ito. Ako po yung nagpupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na maraming taon po na dinugtong po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Andiyan po yung Hallelujah. kalakasan po na pinakakaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking po mga minamahal na mga anak, sa kanila pong mga trabaho. Andiyan po yung kalakasan na pinakakaloob, nilalayo po ng mga sakit po ng ating po pinakamamahal na Panginoon sa aking pong mga minamahal na mga anak. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon at sa araw pong ito ay maraming salamat po sa malapit. Nakadalo po ako na bagamat may mga apo na inalagaan. Subalit sabi ko po, isama ko po para ako makadalo po. Kaya ako pinupupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon kasi minsan po dumarating po yung di po nakakadalo. Subalit sabi po nila kung gusto may paraan pero pag ayaw may dahilan. Kaya ako pinupupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa kalakasan po na pinakakaloob. Minsan po dumarating po sa akin nanghihina, physical na pangatawan. Subalit andyan po ang kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinagpupuri ng papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga pagpapala po na pinakakaloob niya po sa amin, sa mga pagpapala po na financial, siya po na provide, pagpapala po na physical, andyan po yung kalakasan, kalusugan, higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Corazon Juan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos. Talagang tunay at tapat ang pangako ng ating dakilang Diyos. Imagine mga minamahal ang ating beloved kapatid, mga minamahal, 1994 up to present 2024, that is 30 years mga minamahal at nandito na talagang buhay na buhay, talagang patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved Sister Jonaline Milan. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagsamba ay nauukol lamang sa atin, dakilang Diyos na buhay, ang Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating kagalang-galang, beloved Pastor Wildy Almeida,
At ganun din po sa mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, at sa buong beloved Almeida family. At ganun din po sa mga beloved workers sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa ating minamahal na beloved elders, at sa inyo po lahat ng mga kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng magandang hapon na po sa ating lahat. At ganun din po sa ating mga beloved viewers. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Bago po rin, mga minamahal, nakakilala ako sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako pinanganak, lumaki, mga minamahal. Doon ko po, mga minamahal. May reliyon din po kami, mga minamahal. Subalit, sa pagdalo po namin dyan sa reliyon na yan, mga minamahal, wala pong pagpapala, mga minamahal, sapagkat nasa amin po ang lahat ng karamdaman, mga minamahal, mula sa aking mga magulang, mga minamahal. Kung po habang tumatagal po, mga minamahal, nagbibinata po ako, mga minamahal. Ako po'y maagang nabarkada rin po, mga minamahal. Hanggang sa ako'y matutong uminom ng alak, mga minamahal, gumamit ng marijuana, mga minamahal. Marumi din po ang aking kaisipan, mga minamahal. Lahat ng kaisipan, ng laman, mga minamahal ay nasa akin, mga minamahal. Subalit minsan, mga minamahal, nasa kahirapan na kami sa buhay sapagkat ang mahal na Panginoon ay wala sa amin, mga minamahal. Subalit kami kinahabagan ng mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Mayroon po akong kapatid, mga minamahal, na siya po ang unang nasave sa gawain ito. Nakita niya po ito, mga minamahal, sa gawain. Sa TV screen, mga minamahal, doon po siya nabigyan ng pag-asa, mga minamahal, sapagkat ang kapatid ko pong ito ay bat-bat din po ng mga karamdaman, mga minamahal. Siya po ang nag-share sa akin, mga minamahal, sa gawain ito, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sapat kinabagan din po ako, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at may nilangisan ang ating beloved pastor, mga minamahal, sa gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Salamat po, mahal na Panginoon Jesucristo. Alam niyo po, mga minamahal, sa aking buhay, nasa akin talaga ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan. Diyan po sa basta't inuman, mga minamahal, nagbababad po ako dyan, mga minamahal. Pupunta pa ako sa mga beer house, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, nauubos ang aking kinikita sa trabaho, mga minamahal. Pagdating ng sahod, mga minamahal, nandyan na, mga minamahal, inuman na, mga minamahal. Diyan po ang nasira po ang aking buhay dyan, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, ng aking tanggapin ng mahal na Panginoon sa bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ito po lamang ang ginawa ko po, mga minamahal, sa unat dalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Beloved Pastor, mga minamahal, ako po'y dumalo ng 3 bisis, mga minamahal, sapagkat naramdaman ko ang pag-ibig ng Diyos, ang kagalakan na sa aking puso, mga minamahal. Siya po yun, mga minamahal, ang nagpatibay sa akin ng pananampalataya sa ating minamahal na Panginoon. Sapat ang kalungkutan na nasa akin ay pinalitan ng kagalakan, mga minamahal, dito po sa gawain ito, mga minamahal, sapagkat narito po ang kagalakan sa ating minamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat po sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal. May karamdaman din po akong migraine, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal, hanggang sa ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itong karamdaman na ito, mga minamahal, problema ko po ito, basta sumasakit po itong ulo ko, mga minamahal. Halos mabiyak po ito, mga minamahal. Minsan po, nasa bahay po ako, mga minamahal. Sinumpong po ito, mga minamahal. Talagang, ang alam ko, mamamatay na po ako, mga minasubalit. Ang ginawa ko po sa ating pinakamamahal, nalalain po ako. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako, Diyos kako. Bago mo kunin ang aking buhay, kako sa Kanya, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Nakatulog po ako, mga minamahal.
Pagising ko po, wala na po yung sakit ng ulo ko po, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Pinapasalamatan ko ang hininga ng buhay na ito, mga minamahal, at kalakasan, pag-iingat ng Diyos sa aking araw-araw sa aking buhay. Higit po sa lahat ang pagpapalang espiritual, mahal. Salamat po, mahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluwalhati sa dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang dakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at tayo po ay dadako na po sa panghuling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Junalyn Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulhati, pagdakila ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dubling Amen. paggalang Praise the po Lord. sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Beldistrada Almeda at sa hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanilang mga beloved children at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran, sa ating beloved workers. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Ako po ay napapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus at isa po ako sa kinahabagan upang siya'y aking malwalhat at mapasalamatan sa hapong ito. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman katulad po ng sakit po sa baga na ito po ay aking matagal na tinaglay mga minamahal. Ito po ay aking ginamot ngunit hindi po ako gumaling noon sa gamot. At nandyan din po na nagdagdagan pa ng mga ibang karamdaman ang aking sakit sa baga. Katulad po ng UTI, mga minamahal. Meron din po akong tonsillitis, masakitin na ulo, meron po akong back pain. At meron din po akong acute almoranas. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palagi po ang sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay lagi nakahiga at nang hihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil meron pong isang kapatiran po na ako po ay na-invite po na dumalo po sa gawaing ito at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at lahat po ng aking mga karamdaman na matagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin. Ito po ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At Hallelujah. din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil later lamang po mga minamahal, ako po ay nagkaroon po ng pagkahilo mga minamahal. Sa pamagitan lamang po ng pagsisisi at aking ito pong kinakas out at sa unat panalangin po ng ating mahal na Panginoong mahal na Pastor, kabalikat po ang mga manggagawa yung aking pagkamahiluhin mga minamahal. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus. the Lord. Ngayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking beloved husband nung nabubuhay pa po siya mga minamahal. Ganito Beloved po choir, araw please, noon mga minamahal nung nagkaroon po siya ng karamdamang sakit na pasma mga minamahal. Nung dinala ko po siya dito, nakahiga na lamang siya noon sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na po siya totally makalakad. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung time po na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yun po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise At the nung Lord. Amen. time na siya po ay aking pinabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakaupo na lamang siya noon sa isang upuan na kung hindi alalayan talagang hindi na siya totally makalakad. Subalit, nung after na mabautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, siya po instant pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat dapat ay patuloy po akong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, kaya hindi po ang aking mga anak. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga blessings na pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at higit po na papalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, purihin ang ating dakilang Diyos at tunay na talagang ganyan kahalaga po ang soul winning mga minamahal. Kung hindi nabahagi na ng salita ang ating beloved kapatid, talagang maaring talagang malala yung kanyang karamdaman. Ngunit sa pangkalatang panalangin ng ating ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida, yung kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord, hallelujah, at habang naghahanda po ang ating beloved choir, inanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. Praise the Lord. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. We have the victory. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan po ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Oh
Nasaan kaya kami ngayon, mga Panginoon? Nasaan kaya kami, mga Panginoon? Nasaan kaya kami, mga Panginoon, kung wala ka? Kapag nabutunan, kapag nabutunan, ikaw ang aming pinagkakataon. Nagbilang kung saan ang tunay. Nasaan kaya kami, Jesus, kung wala ka? Hindi namin malaman kung saan kami pupunta. Maaaring nasa hangin pa kami. Jesus, kung wala ka, hindi ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Hindi ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. Hindi alam kung saan ang tungo. Na di alam kung saan ang tungo. Hallelujah. Palakpakan muna natin. Pagkakaman ang ating dakilang Diyos lahat. Pagsabi, praise the Lord! Napakabuti po, mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, napakasarap. Mga minamahal, gabi po sa ating mga wihit. Mga minamahal, napakasarap. Mga minamahal sa ating nararamdaman. Mga minamahal, ang kanyang napakatamis at banal na presensya. Ang ating mga pagod. Mga minamahal, ang ating mga hallelujah, karamdaman. Mga minamahal, yung mga lungkot. Mga minamahal,
inaalis ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, hallelujah. Purihin ang mahal na pag-bless po sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Jesus, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya ang puso ko ay ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y di nagmamahal, kailan may ikaw ay aking mahal. O Diyos, salamat po sa pagpipilit na umaalis sa akin lagi totoo. Salamat po sa tunay ko sa kalaro. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y di nagmamahal, kailan may ikaw ay aking mahal. Mahal, Jesus, ikaw ay aking mahal. Sa aking puso'y may kagalakan, sa pag-ibig ko sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, nag-aawitan, nagkamangha-mangha na kanyang gawa. Siya'y nangako na malitin ko, upang tayo'y kukunin niya dalawin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan, sa pag-ibig ko sa ating Panginoon. Siya na nga, babalik dito, upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Yes, amen, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, walang may magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nagkapag-bisa, si Jesus ay tagapagligtas, walang may magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Mga naman, palapakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Purihin po mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal na pag-abuti. Mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal sa tuwing tayo ay nagkakatipon. Mga minamahal, grabe mga minamahal, hallelujah. Naramdam natin mga minamahal, hallelujah, ang pag-ibig mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Ang kanyang napakatamis at banal na presensya mga minamahal, hallelujah, na pinapadaloy lagi mga minamahal sa ating kalagitnaan. Mga minamahal, purin po mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat mga minamahal, ako manay nagpapabuot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po labang, hallelujah, dapli paggalang, pag-respect po mga minamahal sa ating kagalang-galang Malapastor Will Estrada Almeida, ganun din po sa mga turo at aral mga minamahal natin beloved Mamadir, mga minamahal, hallelujah, pagbati din po mga minamahal, hallelujah, sa mga beloved children, mga minamahal, hallelujah, sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan mong datihan sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal, sa ating mga hallelujah, elder, at sa lahat ng mga gagawa, mga minamahal, hallelujah, isa mapagpalang hapon na po mga minamahal sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng masaya, magsabing praise the Lord. Purihin ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Bakit mga minamahal? Yung ating mga lungkot, mga minamahal, o hallelujah, mga bagay na ating iniisip, mga minamahal, pinalitan na po yan, mga minamahal, ng kagalakan, kasiyahan na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, nasa yugto po tayo, mga minamahal,
hallelujah, na ating pagbubulay-bulayan, pag-aaralan, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ang susi, mga minamahal ng pagpapala, mga minamahal kung paano ito matanggap, mga minamahal ng isang Kristiyano, mga minamahal, dahil po mga minamahal, nasa atin, mga minamahal, hallelujah, lagi na natin naririnig, mga minamahal, hallelujah, ang paliwanag sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, subalit, kinakailangan pa rin ipaliwanag, mga minamahal, hallelujah. Bakit, mga minamahal? Dahil po, mga minamahal, upang ang gawa ng kaaway, mga minamahal, masawata, mga minamahal, dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, na sa mga Kristiyano, mga minamahal na tunay, mga minamahal, laging inaalala, mga minamahal, pinag-aaralan at itinuturo, mga minamahal, hallelujah, ang kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, upang mga minamahal tayo po, mga minamahal, hallelujah, makasunod sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal, at magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal, dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, alam niyo po, mula sa panimula, mga minamahal, hallelujah, sa bawat narito sa lupa, mga minamahal, mayroon na pong pagmamayari ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, yung tinatawag na kapag ikaw ay umani, mga minamahal, o ikaw ay kumita, mga minamahal, yung ikasampung bahagi dyan ay banal, mga minamahal, yan ay pagmamayari, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay. Yan po ay nakasulat sa Levitico 27 at ang tarata po ay 30. Basahin po. At lahat na ikasampung bahagi ng lupain, magiging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. Yan po ang pagkasabi, napakalinaw, mga minamahal, hallelujah, na yung ikasampung bahagi, mga minamahal, dapat, mga minamahal, wag po natin yung bawasan, mga minamahal. Dahil yan po, mga minamahal, hallelujah, Biblia ang nagsasabi, mga minamahal, yan ay banal sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, wag po natin itong bawasan, mga minamahal, dahil po sa ating kailangan, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal, ang mga tao nung nagkatawag-tawag ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, may nagtanong sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil sa pangangailangan yun, mga minamahal. Hallelujah, puri ng mahal na Panginoon. Sabi, mga minamahal, ng tao, mga minamahal, dapat ba kaming magbuwis kay Caesar o hindi, mga minamahal? Ano ang sagot ng ating dakilang Diyos? Ibigay ninyo ang kay Caesar at ang sa Diyos ay para sa Diyos. Palapakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng nakukunawa magsabing, praise the Lord. Purihin ang mahal na Panginoon. Sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, kay Caesar, mga minamahal, dapat lang magbuwis, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil po yan po, mga minamahal, hallelujah, ang kuwan ng mga tao, mga minamahal, na dapat magbuwis ang tao, mga minamahal, para po sa gobyerno, mga minamahal. Subalit, ano ang sabi ng mahal na Panginoon? Ibigay ninyo ang para kay Caesar at ibigay ninyo ang para sa Diyos. Mga minamahal, sa ating nabasa sa Levitico 27:30, mga minamahal, hallelujah, wag po nating galawin, mga minamahal, ang ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, dahil sa ating kailangan. Palapakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos. At pagdating sa Deuteronomy 28, mga igagawad sa iyo ng Panginoon ang kanyang pagpapala sa inyong mga kamalig at sa lahat ng pagpapatungan mo ng iyong mga kamay at pagpapalain ka niya sa lupain ng ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Mga minamahal, ganon pala, mga minamahal. Hallelujah, kaya mga minamahal, itinuro ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ipatong mo ang iyong kamay sa may sakit, ang sakit ay gagaling. Palapakan po na natin ang mahal na Panginoon. Ayon po yan sa ating nabasa, mga minamahal. Sabi po, minamahal, pagpapalain sa iyong mga kamalig at sa lahat ng pagpapatungan mo ng iyong kamay, mga minamahal. Igagawad sa atin, mga minamahal, ang pagpapala, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, mga minamahal, kung ating susundin, mga minamahal, hallelujah, o ibibigay, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon, susundin natin, mga minamahal, hallelujah, ang gusto ng ating dakilang Diyos, maibigay natin, mga minamahal, ang pagmamayari ng ating dakilang Diyos at magbigay po tayo ng handog. Ano yung tinatawag na handog, mga minamahal? Doon po sinusukat, mga minamahal, hallelujah, ang laki ng ating pag-ibig sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Sabi nga sa 38, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Mga minamahal, takal na mabuting pipigdig at umaapaw ibibigay sa inyong kandungan sapagkat sa panukat ng iyong sukat, doon ka muli susukatin ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, napakalinaw, mga minamahal, magbigay kayo at kayo'y bibigyan, mga minamahal. Palapakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Minsan, mga minamahal, dumarating ang kahirapan. Dumarating ang pangangailangan, mga minamahal. Hallelujah, subalit sabi ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, unahin mo lagi ang kanyang kalooban at ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa iyo, mga minamahal. Hallelujah, tignan niyo po, mga minamahal. Hallelujah, kapag hindi ka nagbigay, mga minamahal, wala ka ring matatanggap, mga minamahal. Subalit kapag ikaw ay
hallelujah, nagbigay mga minamahal ng sagana, mga minamahal, sagana rin. Mga minamahal, ang iyong, hallelujah, tatanggapin, mga minamahal. Subalit kapag bahagya ang iyong binigay, mga minamahal, bahagya rin, mga minamahal, ang ating tatanggapin, mga minamahal. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Purihin ang mahal na Panginoon Jesus na buhay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, nilang ating dakilang Diyos, kailanman, mga minamahal, hindi niya po tayo pinabayaan. Pagsunod na lamang ang ating gagawin, mga minamahal, sa bahagi pong ito, mga minamahal, hallelujah, dahil walang salita mula sa ating dakilang Diyos na di may kapangyarihan, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, sa hallelujah, Malakias 3:10, mga minamahal, dalhin ninyo lagi, mga minamahal, kapag dalhin ninyo, mga minamahal, ang ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, mga minamahal, tayo, mga minamahal, yung ginagamit, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang ang salita, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay mamalakaya, mga minamahal, makarating sa bawat sangkatauhan. Lahat ng nakakunawa, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Bakit, mga minamahal, nasabing ganun, mga minamahal? Dahil po sa bawat pinagkakaloob natin, mga minamahal, nandyan ang mga instrumento. Mga minamahal, kapag yan ay nasira, mga minamahal, hallelujah, may gagamitin, mga minamahal, hallelujah, pang paayos. Mga minamahal, nandyan din ang mga kuryente, mga minamahal, ang iyong electric fan, mga minamahal, hindi po yan libre. Binabayaran po natin yan. Kaya sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, hindi sa literal na pagkain, mga minamahal, bagkus, mga minamahal, sa bawat pagsunod natin, mga minamahal, sa pamantayan ng ating dakilang Diyos na buhay, diyan po napupunta, mga minamahal, sa bawat babayarin ng ating mga iglesia. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos, lahat magsabing, praise the Lord. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa bawat pinagkakaloob natin, mga minamahal, pag ito ay nalikom, mga minamahal, pinapanalangin yan, mga minamahal. At ano pa, mga minamahal, nagbibigay din, mga minamahal, sa gastusin, mga minamahal, sa main church, mga minamahal, dahil napakalaki ng gastusin sa main church, mga minamahal, sa paggamit, mga minamahal, ng amoranto, mga minamahal. At pagdating, mga minamahal, hallelujah, ng ating, lalong-lalo na pala, mga minamahal, nalalapit na ang ating talipaw. Peace mission, mga minamahal, malaking gastusin, mga minamahal, hallelujah. Kaya mga minamahal, sino po ang inaasahan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, hallelujah, kundi tayo na nagtatapat at nagbibigay at sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Yamang nakilala natin ang katotohanan at ang katotohanan ang nagpalaya sa atin, mga minamahal. Lubusin natin, mga minamahal, ang ating pagkakristyano, mga minamahal, upang masunod lahat ng kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil ayaw ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ng kanyang anak, mga minamahal, hallelujah, ay hindi sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Para pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Dahil kapag ang isang Kristiyano, mga minamahal, matapat na nagbibigay, mga minamahal, sumusunod o pinagkakaloob ang pamantay ng ating dakilang Diyos at tinumbasan yan, mga minamahal, ng pag-ibig, mga minamahal, na sabi at na itinuro ng ating ginagalang mga Pastor Elisada Almeida, yung banal, mga minamahal, tumbasan po natin yan ng isang bagit, handog, mga minamahal, yung handog na tinatawag, mga minamahal, hallelujah, alam nyo po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kapag masaya ang ating nakasunod tayo sa mga minamahal, hallelujah, sa pamantay ng ating dakilang Diyos, masaya rin ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, lahat magsabing, praise the Lord! Subalit, mga minamahal, hallelujah, kung dumating man ang mga bagay, mga minamahal, hindi pagsunod ng isang Kristiyano, napakalungkot din ng ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Dahil ayaw ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang kanyang ipinangakong pagpapala ay hindi aabot sa iyo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dahil pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, isang dungawan pa lamang sa langit, mga minamahal, walang sapat na hallelujah kalalagyan, mga minamahal, hallelujah, kapag nakasunod po tayo, mga minamahal, sa pamantayan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil pangako yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, huwag po tayo magsimagod sa paggawa ng mabuti. Ano yung mabuti, mga minamahal? Ang sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. 10% po, mga minamahal, po yung tinatawag na banal, mga minamahal, na pagmamayari ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ang turo ng ating ginagalang mga pastor, Elisada Almeida, mga minamahal, tumbasan po din po natin yan ng 10%, mga minamahal, ayon sa ating mga minamahal na basa, mga minamahal, lalong-lalo na pagka dumating na ang anihan, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, kung tayo ay nakaani, mga minamahal, ng 100, mga minamahal, na sako, mga minamahal, ang pagmamayari ng ating dakilang Diyos dyan ay 10.
mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kung malaki ang iyong pag-ibig, mga minamahal, din ang turo ng ating ginagalang, tumbasan mo uli ng 10%, mga minamahal, bawasan mo uli ng 10 yung nakaban, mga minamahal, 20 kaban na. 80 pa ang naiwan sa atin, malaki pa, mga minamahal. Subalit kung malaki ang pag-ibig mo, pwede mo pang dagdagan, mga minamahal. Din sabi sa ating nabasa pang bungad, mga minamahal, sa Levitico, mga minamahal, sa lahat ng dadaan sa iyong palad, mga minamahal, at sa maging sa lupain, mga minamahal, tignan niyo po, maging ang ating kamay, mga minamahal, dahil sa pagtatapat ng ating mga kamay, mga minamahal, ipatong mo yung kamay sa may sakit, ang sakit po ay gagaling. Grabing pangako pala ng ating dakilang Diyos sa pamantayang ito, pagdating sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Dumarating minsan, mga minamahal, hallelujah, kapag mga minamahal, nagpatong ka ng kamay, mga minamahal, alalahanin mo na, mga minamahal, hallelujah, nakalimutan ko, nabawasan ko ang ikasampung bahagi, tandog, mga minamahal. Ayaw po yun ng ating dakilang Diyos. Gusto ng mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, hanggang sa wakas ng ating buhay, mga minamahal, magtapat tayo sa kanyang banal na harapan. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, hindi na po pagtatagal, mga minamahal, akin na po tinatawagan, mga minamahal, hallelujah, ang mananalangin, mga minamahal, sa ating beloved brother, Saldi Di Guzman. Amen. Praise the Lord.
dakilang Diyos. Hallelujah. Dapat po natin mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Manapangin po, mga minamahal. Ang magbalik po, mga minamahal, natin mabilang na pagpapala, mga minamahal. Hallelujah. Hindi po pagtatagal po, minamahal. Tayo na po tumayo, mga minamahal, bilang pagbibigay galag, mga minamahal. Hallelujah. Ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na dadali po ng ating mga aral, mga minamahal, sa ating beloved brother, Elder Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder, beloved brother Domingo Sirapica Jr. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Willie Estrada Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo ni pinagkakalumo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang likod, mahal na Panginoon, sa kalayaan na patuloy kaming, hallelujah, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa katatapos na yugto ng aming pananambahan, pinagpala at nilangisan, hallelujah, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na presensya, at narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit, bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Kami yung kahabagan, Panginoon, hallelujah. Sa mga oras, hindi po namin nababantayan ang aming mga sarili, anong mga sambit ng aming mga labi na isip na hindi kaaya-aya sa iyong banal na harapan. Kahabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ang iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, Panginoon, wala po akong magagawa. Ikaw po maglagay ng mga salita sa aking mga bibig. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan, Panginoon. Gamitin mo lamang po ang iyong mga lingkod, maging daluyan ng masaganang pagpapala. Buksan mo po pangunawa, kaisipan, Panginoon, matagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan na ito'y tumimo sa kanilang mga puso't isipan, Panginoon. Hallelujah. At sa panggalatang dalayo na aming pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat na mauri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating po pinakamamahal na Panginoon, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagrespeto sa ating pong minamahal at kagalang-galang na Ebanghelista Willie Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida. At magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeida. Mamahal na Panginoon Jesus, everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tayo na po, mga minamahal, ay dumako na po sa ating pong pag-aaral ng mga salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ating pangbasahin, mga minamahal, aklat po ng Mateo sa kabanata 28, talata 19 hanggang 20. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Mateo, kapitulo 28, at talata po 19 hanggang 20. Ganito po ang sinasabi. Dahil dito magsiyaon kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila ang kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ating pong pag-aaralan. Amen. Maging isang mabuting sundalo ni Kristo, mga minamahal. Be a good soldier of God, mga minamahal. Amen. Be a good soldier of God. Lahat po tayo, mga minamahal. Amen. Lahat po tayo sundalo ni Kristo, mga minamahal. Subalit, hindi lahat ay mabuting sundalo ni Kristo, mga minamahal. Amen. Sabi po, mga minamahal, amen, ng ating binasa, gawin po nating alagad lahat ng mga bansa. Alagad ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po'y sundalo ni Kristo, mga minamahal, at ang ating pong commanding officer, walang iba ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen? At ang Holy Bible, ang banal na kasulatan, ito po yung ating pong
Code of Conduct, mga minamahal. Ibig sabihin, ito po yung batas na dapat po nating sundin. Amen? Bilang sundalo ni Kristo, mga minamahal. Amen? May batas sa school, may batas ang gobyerno, may batas sa trapiko, mga minamahal. Amen? Iba't ibang batas, mga minamahal. Amen? Subalit, ang mga lingkod ni Kristo, ang mga sundalo ni Kristo, ay may batas na sinusunod. Ibig sabihin, lahat ng ating kilos, mga minamahal, amen? Lahat po ng ating ginagawa, kailangan nakasalalay sa Code of Conduct, mga minamahal, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen? At anong utos ng ating dakilang Diyos bilang pinuno ng hukbo, mga minamahal, amen? Ang ating commanding officer, mga minamahal, napaka-makapangyarihan. Amen. Lumikha ng langit at lupa, mga minamahal. Amen. Naglalang sa atin, nagbigay ng buhay sa bawat isa sa atin. Lahat ng ating nakikita, likha lahat yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anong sabi ng ating dakilang Diyos? Ang lumalang sa atin, mga minamahal. Amen. Tumawag sa atin, mga minamahal, amen, na tayo po ay ginawa niyang mga tunay na anak, mga minamahal, amen. Lahat, sinasabi ng banal na kasulatan, ng mga bansa, gawin daw po nating alagad, mga minamahal, amen. Hindi po, mga minamahal, amen, hindi lamang po yung okay na nandito po tayo, nagkakatipon, mga minamahal, amen. Iba po yung ating pong tungkulin sa loob ng banal na iglesia, mga minamahal, amen. Sa loob ng banal na iglesia, mga minamahal, sa ating pagtitipon, mga minamahal, amen, may tungkulin tayo ibinigay ng ating dakilang Diyos, amen. May mga ngaral, fivefold ministry, sinasabi nga po, mga minamahal, amen. May mga ngaral, mga awit, manunugtog, mga minamahal, may pastor, may ebanghelista, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, amen. Paglabas po natin, mga minamahal, amen, sa ating pong pananambahan, pag-uwi ng ating bahay, sa oras, sa araw na walang gawain, walang pagtitipon, mga minamahal, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, humayo po tayo, mga minamahal, amen. Gawin po nating alagad ng ating dakilang Diyos lahat ng mga bansa. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, tayo po'y hahayo, mga minamahal. Yung ating mga patutuo, gamitin po natin yan, mga minamahal. Amen? Tayo'y makikipaglaban sa kaaway, mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo tinawag ng ating dakilang Diyos bilang sundalo ni Kristo upang wasakin ang kuta, mga minamahal, ng kaaway. Agawin ang mga nakabilanggo, ang mga alipin ng kasalanan, mga minamahal. Amen? Magmana rin po sila ng buhay na walang hanggan, kaligtasan sa piling ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi po ng aklat ng Efeso 6:12 hanggang 13, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Dahil dito magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo mga katagal sa araw na masama, at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Saan po natin naagawin, mga minamahal? Amen? Ang mga kaluluwa, ang mga alipin, mga minamahal, kundi sa kamay mismo ng kaaway, mga minamahal. Amen? Ang ating kaaway, walang dugo, walang laman, mga minamahal, walang buto. Siya po din ay isang makapangyarihan, sapagkat siya rin po, mga minamahal, amen, ay nilalang ng ating dakilang Diyos, subalit siya po ay nagrebelde laban sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, ang ating kaaway sa araw na ito, sapagkat nasa huling araw po tayo, mga minamahal, siya po'y galit na galit, mga minamahal, amen. Roaring like a lion, mga minamahal, naghahanap ng masisila, mga minamahal. Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, magsitibay tayo, mga minamahal. Amen. Put on the armor of God, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, yung ating sandata, yung ating pananampalataya. Amen. Yung ating sandata, pagpupuri sa Diyos. Amen. Pananalangin, mga minamahal. Amen. At pag-aayuno. Ito po ang turo ng ating pong minamahal at kagalang-galang na ebanghelista, Weldy Estrada Almeda. Amen?
Sapagkat kung hindi tayo magpapalakas sa ating dakilang Diyos, ano ang ating kapangyarihan, mga minamahal? Amen? Ano ang ating magiging sandata, mga minamahal? Tulad ng isang sundalo, mga minamahal. Amen? Kapag yan ay pumunta sa digmaan, mga minamahal, lagi po yung handa, naka-full battle gear po yan. May helmet, punong-puno ang katawan ng mga bala, mga minamahal. Ang isang sundalo nauubusan din po ng bala. Amen? Nauubusan din po sila ng bala at nagre-reload po yan, mga minamahal. Bilang isang Kristiyano, mga minamahal, amen, nauubusan din po tayo ng kapangyarihan. Amen. Kaya kailangan po nating mag-reload, magpalakas, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating dakilang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't sinasabi po, kailangan nating magpuri. Kailangan nating sumamba. Huwag pabayaan ang pagtitipon ng mga banal, mga minamahal. Amen. Hindi po, mga minamahal, amen, yung naramdaman na natin. Amen. Totoo, mga minamahal, ang pagpupuri, ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, kailangan nasa puso, mga minamahal. Ayaw ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung hilaw. Ibig sabihin, mga minamahal, yung hilaw na pagpupuri, yung paglilingkod, hindi galing sa puso. Gusto ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, galing sa puso yung ating ginagawa na paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Amen. Subalit hindi ibig sabihin na kapag tayo nagpuri, naramdaman na natin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, tigil na tayo sa pagpupuri, mga minamahal. Amen. Kaya nga ang ating mahal na ebanghelista, kapag nagpuri siya magdamag, halos hindi na natutulog, mga minamahal. Amen. Kapag anong sabi nila? More praising, more blessing. Amen. Maraming pagpupuri, maraming kapangyarihan galing sa ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamalapi, Jesus. Amen. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, mga binamahal, amen, walang almas na ginawa laban sa iyo ang makapananaig sa iyo, mga minamahal. Kaya nga ang ating mahal na ebanglista pumunta ng Talipaw, Hulusulo, mga binamahal, ipinangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Mga Abu Sayyaf, ang mga Abu Sayyaf, mga minamahal, kung hindi totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, amen, sigurado, hindi na makakauwi ng buhay ang ating minamahal na ebanglista at ang 12 prayer warriors kasama ang 12 sipadan hostages, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Dahil nga sa pagpupuri, mga minamahal, amen. Kaya kailangan, mga minamahal, amen, maaga tayong dumalo, mga minamahal, amen. Ang pagdama sa matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, tayo rin nakikipagbaka, mga minamahal, amen. Alam niyo po, hindi ibig sabihin, nandito na po tayo, mga minamahal, amen, tapos na yung ating pakikipagbaka. Lahat, araw-araw, oras-oras, mga minamahal. Amen. Nasa loob ng simbahan, ng sambahan, pastoral, nasa labas, tayo po'y palaging nakikipagbaka, mga minamahal. Amen. Tandaan po natin yan, mga minamahal. Kaya nga sabi po, mga minamahal, mag-ingat. Laging magbantay. Huwag magkulang. Amen. Huwag patayin ang ningas ng Espiritu. Amen. Yung Espiritu na nasa atin, Espiritu ng Diyos, mga minamahal. Amen. Kapag tayo lagi nagpupuri, mga minamahal, amen. Laging nananalangin, laging nag-aayuno, mga minamahal, amen. Kapag nagpuri, pumapalakpak ang mga kamay, lumuluksot, lumatalon, amen. Ibig sabihin, sabi ng mahal na ebanghilista, malayong-malayo ang kaaway sa atin, mga minamahal, amen. Hindi makapanaig, amen. Kaya nga tayo nagtatagumpay sa paghayo. Sabi nga po, we are overcomer. We are more than conqueror. Amen. Lahat ay ating magagawa doon sa nagpapalakas sa atin, ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kaya kailangan, lagi tayong magpuri, mga minamahal. Amen. Sincero sa pagpupuri pagdating sa gawain na malapit noon upang maramdaman natin ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. Ibig sabihin, punong-puno tayo ng langis kapag naramdaman natin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ready to battle ulit, mga minamahal. Amen. Ready na naman tayo sa pakikipaglaban, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, ang pagpupuri, mga minamahal, amen, ang pag-aayuno,
pananalangin, magkakasama po ito, mga minamahal. Amen? Ito po, mga minamahal, amen? Ito rin po yung nakakapagpaalis. Amen? Pinapatay yung ating mga kahinaan. Amen? Sapagkat hindi lamang tayo sa kaaway nakikipagbaka, maging sa ating mga sarili, mga minamahal. Amen? Meron tayong mga kahinaan, mga minamahal. Amen? Subalit walang imposible. Kaya nga, mga minamahal, kung ang ating kapatid, mga minamahal, bugnutin na yan. Kung yung ating kapatid madaling magalit, nakikita na yung kanyang kahinaan, ibig sabihin, nagkukulang na, mga minamahal. Amen? Sapagkat kapag hindi nagkukulang ang bawat isa sa atin, mga minamahal, alam niyo po, ano po ang bunga ng Espiritu Santo? Amen? Mga pag-ibig, amen? Pagiging maamo, amen? Mahinahon, amen? Talagang siya po ay hindi madaling uminit ang ulo, mga minamahal. Amen. Nandiyan po sa banal na kasulatan yan, mga minamahal. Amen. Walang kahinaan na makikita kapag punong-puno tayo ng Espiritu ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Code of Conduct, mga minamahal. Kaya sabi ng banal na kasulatan, aklat ng Joshua, 1:8, mga minamahal, amen? Huwag mawalay sa ating mga labi. Kailangan natin bulay-bulayin araw-araw, mga minamahal. Kahit huwag tayong maging tamad hanggang sa pagsusulat ng mga bersikulo, mga minamahal. Basahin po natin yan sa ating mga tahanan, mga minamahal. Amen? Sabi po ng banal na kasulatan, kung masunod natin ang utos ng ating dakilang Diyos, magiging maginhawa yung ating mga lakad. Ibig sabihin, mga binamahal, amen, pagiginhawain tayo ng ating dakilang Diyos abang ating hinihintay ang kanyang pagbabalik. At sinasabi ng banal na kasulatan, meron tayong mabuting kawakasan. Amen. Ibig sabihin, sigurado ang ating pag-akyat sa langit, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At siyempre, hindi lang po mga minamahal sa labas, hindi lamang yung ating mga kababayan ang ating pong iligtas. Amen. Ang trabaho ng sundalo, magligtas po yan, magprotekta. Amen. Kaya bilang sa sundalo, amen, sabi ng banal na kasulatan, magmahalan po tayo, magpalakasan tayo. Hindi yung tayo nagkakagatan, tayo nagsisiraan. Tayo mga minamahal, amen. Talagang naghihilahan pababa, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, kung ang isang kapatid nalihis sa katotohanan, mga minamahal, amen, at kung ito'y ating panumbalikin, mga minamahal, amen, muli sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Sinasabi ng banal na kasulatan, aklat ng James 5:20, alamin nito na ang nagpapabalik loob ng isang makasalanan mula sa kamalian ng lakad niya ay magliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at magtatakip ng maraming kasalanan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Magdala tayo ng kaluluwa sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. Papanumbalikin natin ang ating mga kapatid na hindi na natin nakakasama sa pagdalo, mga binamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, hindi na aalalahanin yung ating mga pagkukulang sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. At bilang sundalo ni Kristo, iba na yung ating pamumuhay. Amen. Hindi na po tayo taga-sanlibutan. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, bilang mabuting sundalo, hindi na po nakikihalubilo. Ating basahin at kalawang aklat ng Timoteo sa kabanata 2, talatay 4. Amen. Praise the Lord. Ang sulat ni Apostol Pablo, sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 4, ito pong sinasabi, sino mang kawal na nasa pagkawalay ay hindi nahalubilo sa mga bagay na buhay na ito, upang siya'y kalugdang niyaong nagtala sa pagkakawal. Amen. Amen! Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Bilang sundalo ni Kristo, wag na po tayong makihalubilo. Amen. Kung anong gawa ng sanlibutan, wag na po natin silang gayahin, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, amen. Sa pagtupad sa utos ng ating dakilang Diyos, lalong-lalo na po sa kabanalan,
Kahit ang ating beloved kapatid po nagpatotoo, mga minamahal, yung kanilang kapitbahay, mga minamahal, amen, laging nakatingin sa kanila, mga minamahal. Tinitignan yung kanilang pananamit, mahaba ang palda, mga minamahal, amen. Talagang nakasuot ng kabanalan, mga minamahal. Hindi lamang sa loob ng iglesia, maging sa labas ng tahanan. Kung saan man sila pupunta, naroon pa rin ang kabanalan, mga minamahal. Amen? Alam niyo po, mga minamahal, yung kanilang kapitbahay, tingin ng tingin, hindi na nakapagpigil sa kanilang sarili. Nilapitan yung ating mga kapatid, mga minamahal. Saan po kayo dumadalo? Sabi, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ay, ang ganda-ganda naman po ng suot nyo. Pwede po ba akong sumama? Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Sa pagsusuot pa lang po pala ng may kabanalan, meron na tayong mabubunga. Kaya mga minamahal, yung ating kapatid na yan, mga minamahal, naibunga nila mga minamahal, sumama sa kanila dahil sa pagsusuot ng may kabanalan, mga minamahal. Amen? Sapagkat mga minamahal, amen, ang nakikipagkaibigan sa sanlibutan, ito po ay nagpakikipag-away sa harapan ng ating nagilang Diyos. Aklat ng Santiago 4:4, kayong mga mangangalunya, hindi baga ninyo nalalaman na ang pakikipag-ibigan sa kasanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino man ngang mag-ibig na maging kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Unang aklat ng 1:15-16-17, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Mga minamahal, amen. Katulad ng make-up, mga minamahal, amen. Nagme-make up pa rin, mga minamahal, amen. Alam niyo po, mga minamahal, amen. Ito po ay sa kabanalan po ito, mga minamahal, amen. Kabanalan po ito, mga minamahal. Hindi po ibig sabihin, mga minamahal, amen, ito po ay turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Hindi po sa aming turo, mga minamahal. Ang aming itinuturo ay galing sa tinuturo ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, ibig sabihin, mga minamahal, amen, kung nakikiayon pa tayo sa sanlibutan, wala tayong magagawa, mga minamahal. Amen. Paano tayo makakabunga, mga minamahal? Imbis sila yung ating maisama sa gawain ng malapit, tayo pa yung naisama nila sa kanilang mga gawain, mga minamahal. Amen. Sapagkat anong pakikisama meron ang kaliwanagan sa kadiliman? Hindi pwedeng magsama. Tayo templo ng Diyos, mga minamahal. Amen. Ang templo ng Diyos hindi nakikihalubilo, mga minamahal, sa gawa ng kasamaan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Sapagkat ang ating Diyos ay banal. Kaya tayo magpakabanal po, mga minamahal. Amen. Ang daming gawa ng sanlibutan, mga minamahal. Amen. Talagang matutukso. Amen. Mga talagang sinasabi nga po, mga minamahal, ito po yung pangkaway, mga minamahal. Amen. Ito yung panghila ng kaaway sa mga Kristiyano, mga minamahal. Amen? Kaya nga po, kapag tayo po ay nagkulang, mga minamahal, amen, isa rin po tayo sa mahihila sa gawa ng sanlibutan. Kaya nga po, wag po tayong magkulang lagi, mga minamahal. Amen? Every day, kahit walang gawain, kailangan po nating talagang magpuri. Ito po yung sandata po natin, mga minamahal. Amen? Sandata po ng mga sundalo ni Kristo. Amen? Kailangan lahat ng mga sundalo ni Kristo may sandata, may Biblia, mga minamahal. Amen. Kailangan may Biblia, mga minamahal. May Bible po. Sapagkat sinasabi, bulay-bulayan daw po natin araw-araw, mga minamahal. Amen. Kung wala tayong Bible, mga minamahal, paano tayo matatawag na sundalo ni Kristo, mga minamahal? Amen. Sundalo lang sa pangalan, mga minamahal. Amen. Subalit hindi makitaan sa gawa, mga minamahal. Kailangan makita sa salita at makita rin sa gawa, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Sapagkat kung tayo nakikihalubilo pa rin, mga minamahal, alam niyo po, sa huling panahon, sa judgment seat, mga minamahal, ihihiwalay din ang ating dakilang Diyos. Amen. Yung mga mabuti sa masama, yung masunurin sa hindi sumusunod, mga minamahal. Amen. Yung
Katulad ng prutas, mga minamahal. Amen. Yung nabubulok, ihiwalay doon sa mga hindi nabubulok, yung walang sira, mga minamahal. Amen. At tayo huhusgahan ayon sa ating mga gawa, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng ilan, mga minamahal, hindi na tayo sakop ng kautusan, mga minamahal. Amen. Doon tayo naligtas, mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi tayo naligtas dahil sa kautusan. Amen. Walang maliligtas sa kautusan, mga minamahal, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, amen, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos. Tayo nangaligtas sa biyaya ng ating dakilang Diyos by the grace of God. Subalit hindi ibig sabihin yun, mga minamahal, hindi na tayo sakop ng kautusan. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, sa aklat ng Mateo, mga minamahal, amen, kung ating babasahin, 7:21, hindi bawat ang nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Maliwanag po, mga minamahal, amen. Madali lamang po natin, amen, nasusunod, amen, ang kalooban ng ating dakilang, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mismo ang Diyos ang naglagay ng kanyang kautusan sa ating mga puso. Kaya tayo nakakasunod. Ibig sabihin, mismong Diyos pa rin ang gumagawa sa ating buhay. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. At laging sinasabi ng mahal na ebanghelista, lagi pong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, amen, hindi katwiran yung mga minamahal, dumadalo ka nga ng 3 beses. Amen. Subalit, totoo, mga minamahal, amen. Sapagkat kapag dumadalo tayo ng 3 beses, mga minamahal, kailangan pa rin, mga minamahal, yung ating focus nasa mahal na Panginoon. Wala sa mga bagay na nasa labas. Amen. Wala sa po sa ating mga cellphone. Amen. Wala sa bagay na ating gagawin pagkatapos ng gawain. Amen. Subalit, yan ang bilin lagi ng ating pong minamahal na ebanghelista. Huwag pababayaan. Amen. Ang pagtitipon ng mga banal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ulitin po ng iyong abang lingkod, dito po tayo kumukuha ng kapangyarihan. Amen. Kumukuha tayo ng kapangyarihan sa ating dakilang Diyos upang tayo po, mga minamahal, amen, mapagtagumpayan po natin lahat ng gawa ng kaaway. Ikalawang aklat po ng Timoteo sa kabanata po ay 2 sa talata ay 3, ating pong basahin. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kapitulo 2, ang talata po ay 3. Ganito po sinasabi, makipagtiis ka sa akin ng mga kahirapan na gaya ng mabuting kawal ni Kristo Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kailangan daw po nating makipagtiis, mga minamahal. Amen. Tiisin, mga kahirapan, mga pagsubok, mga pag-uusig, mga minamahal. Amen. Gaano po ba kahalaga ang pagsunod? Mas mahalaga ito kesa sa buhay natin. Sapagkat sinasabi na Apostol Pablo sa aklat ng Gawa 20:24, datapwat hindi ko minamahal ang aking buhay na waring sa akin ay mahalaga. Maganap ko lamang ang aking katungkulan at ang ministeryong tinanggap ko sa Panginoong Hesus na magpatutuo ng ebanghelyo ng biyaya ng Diyos. Si Apostol Pablo po, mga minamahal, isa'y napakayaman, makapangyarihan, mga minamahal, amen. Siya po yung yung mga Kristiyano, kanyang pinapapatay, mga minamahal. Amen. At ang buhay na Apostol Pablo, sa kanyang pagtitiis, nakita po natin yan sa buhay ng ating minamahal at kagalang-galang na ebanghelista, Weldy Estrada Almeda. Amen. Ang ating minamahal at kagalang-galang ebanghelista, mga minamahal, iniwanan ang kanilang kayamanan, sapagkat sinasabi makipagtiis, mga minamahal, maganap lamang yung kalooban ng ating dakilang Diyos, iiwanan. Amen. Susundin ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Lumuwas sa Maynila, mga minamahal, ipinangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan. Walang dinala kahit isang gamit, mga minamahal. Ang tanging dala ay ang Biblia, ang pananampalataya, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa kanilang inuupahan, mga minamahal, ilang beses pinalayas sapagkat walang maibayad sa upa, mga minamahal. Habang nangangaral ang ating minamahal at ginagagalang-galang ebanghelista,
sinasabihan sa mga minamahal, kung mapagpala ang iyong Diyos, bakit ang suot mong barong may butas? Mga minamahal. Amen. Yung isang manggagawa nga po, during meeting sa dako po ng Maynila, patutuo po niya, ang sabi po niya, ang akala ko noon, ang mahal na ebangelista at maging ang mahal na assistant pastor, Lina C. Almeida, ay nag-uopisina. Sapagkat iisa lang daw po yung kanilang isinusuot lagi araw-araw. Ating mahal na ebangelista, isinusuot ang kanyang barong, amen, ang kanyang sapatos, ang kanyang pantalon, aalis ng bahay, amen, dala-dala ay Biblia, mangangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan. Pagdating sa bahay, minsan walang dala, mga minamahal, amen. Kahit ang mga minamahal manggagawa noon, mga minamahal, amen, talagang laging on fasting, mga minamahal, amen. Subalit, napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sinasabi, makipagtiis, mga minamahal. Sapagkat hindi naman permanente yung ating nararanasan. Yung ating kalagayan sa ngayon ay ito po ay temporary lang, mga minamahal. Amen? Kung dumadanas man tayo ng mga pagsubok, mga minamahal, tayo nililinis ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, Mateo 6:31, kaya huwag kayong mga balisa na mga nagsabi, ano ang aming kakanin? Ano ang aming iinumin? O ano ang aming daramtin? Huwag tayong mabalisa sa bagay na ito sapagkat ito po, mga minamahal, yung problema natin. Ibig sabihin, sa pananalapi, ito ang numero 1 problema ng tao sa buong sanlibutan, sa buong mundo. Kung ito yung ating iniisip, mga minamahal, wala na daw po tayong pagkakaiba sa mga sanlibutan. Sapagkat ang mga hintil man, ito po ang kanilang pinag-iisip sa araw-araw. Amen? Kaya kailangan, mga minamahal, bilang sundalo ni Kristo, hindi ito yung ating iniisip. Ang iniisip ng sundalo ni Kristo kung paano niya matatapos yung kanyang misyon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sinasabi po mga minamahal sa 6:30 ng Mateo, ngunit kung pinararamtan ng Diyos ng ganito ang damo sa parang, na ngayon ay buhay at sa kinabukasan ay iginagatong sa kalan, hindi baga lalong-lalo na kayong pararamtan niya o kayong mga kakaunti ang pananampalataya. Amen. Kakaunti ang pananampalataya. Bakit nagiging kakaunti? Sapagkat hindi dumadalo, mga minamahal. Amen. Pag sinabing dumalo, mga minamahal, laging may katwiran, mga minamahal. Ang sabi ng ating pong dearly beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan, mga minamahal. Ganito po lamang kasimplihan, mga minamahal. Amen. Subalit, hindi tayo makakapangatwiran sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. Wala tayong may kakatwiran. Ano bang sasabihin natin, mga minamahal? Amen. Mahal na Panginoon, hindi ako nakadalo sa gawain mo sapagkat nagtatrabaho ako. Hindi ako nakadalo sa gawain mo sapagkat nag-aaral po ako. Amen. Nag-aalaga po ako ng aking mga anak, mga apo, mga minamahal. Nag-aalaga po ako ng alaga kong baboy, alaga kong hayop, mga minamahal. Amen. Dumating. Amen. Kapag dumating ang paalala ng ating dakilang Diyos. Amen. Dumating yung paalala ng ating dakilang Diyos, nagkaroon tayo ng karamdaman, mga minamahal. Amen. Sasabihin pa natin doon sa empleyado, sa employer natin, sa boss natin, sa ating pinagdatrabuhan, pagalingin mo ako. Doon sa ating teacher, pagalingin mo ako. Yung baboy natin, masasabi ba natin, malalapitan ba natin, pagalingin mo nga ako. Ano sasabihin ng baboy? Oink, oink. Amen. Walang magagawa. Saan pa rin tayo lalapit, mga minamahal? Sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Siya pa rin ang magtatapos ng ating pananampalataya, mga minamahal. Kaya, ano pang dapat gawin ng mga sundalo ni Kristo, mga minamahal? Amen. Kaya sabi nga po, mga minamahal, magtiis tayo, mga minamahal. Amen. Kung walang pagkain sa mga oras na ito, praise the Lord pa rin.
mga minamahal. Amen. Kung tayo'y inuusig, mga minamahal, yung iba sa atin, mga minamahal, amen, naglalabada para lamang may pamasahe sa overnight, sa gawain. Amen. Talagang nagpapakababa, mga minamahal. Naglalabada sa kanyang kapatid. Ating pong kapatid, beloved sister Merna Berceles, mga minamahal. Amen. Kanyang patutuo, mga minamahal. Binagyo sila. Nilipad yung kanyang mga bubong ng kanilang bahay. Amen. Nagpasalamat pa siya. Ang sabi niya, salamat, iniligtas ako ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ating minamahal na kapatid, amen. Ang sabi ng kanyang magulang, pag tumuloy ka sa gawain, Jesus Miracle Crusade International Ministry, wala kang mamanahin ni 5 duling sa akin. Nagpatuloy pa rin ating beloved kapatid, amen. Ipinakitang ilaw, mga minamahal, amen. Kailangan natin ipakitang ilaw, huwag tayong makihalubilo, mga minamahal. At tayo kailangan magtiis, mga minamahal. Amen? Kaya nga sa pagtitiis, mga minamahal, amen, sabi ng banal na kasulatan, amen, yung ating kapatid, mga minamahal, amen, patuloy lamang sa pagdalo, nagbunga. Amen. Anong bunga? Yung kanyang mahal sa buhay, amen, na-save, nadala niya sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa huling talata po, ikalawang aklat ng Timoteo 4:7 hanggang 8. Dito po sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 7 hanggang 8. Ito pong sinasabi, nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka, natapos ko na ang aking takbo, iningatan ko ang pananampalataya, buhat ngayon ay natataan sa akin ang putong nakatwiran, na ibinigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na yaon, at hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghahangad sa kanyang pagpapakita. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kapag ang ating misyon, mga minamahal, amen, talagang ating ginawa ang ipinag-uutos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Pagharap natin sa ating dakilang Diyos, hindi tayo mahihiya. Hindi tayo mahihiya, mga minamahal. Amen. Sapagkat sasabihin natin, nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko ang aking takbo, iningatan ko ang aking pananampalataya. At tayo po'y tumayo, mga minamahal. Ating pong binibigay ang mong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niyo. Praise the Lord. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong behind my fears. But they don't say inside of me, I'm hiding all my fears. They don't know that I am running home when I fall down. They don't know who picked me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside his armor, the warrior is a child. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And afraid because his armor is the best. But even soldiers let a quiet place to rest. People say that I'm amazing,
I never face retreat. But they don't say the enemy that lead me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who pick me up when no one is around. I drop my sword, cry for just a while. 'Cause deep inside his armor, the warrior is a child. You don't know that I kept running home when I fall down. You don't know who picked me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside his armor, 'cause deep inside his armor, the warrior is a child. Mami na mahal, hallelujah, hallelujah. Hindi ko alam anong ating mga battles in life. Ngunit ang Diyos na nakakatingin sa atin sa hapong ito, alam niya anong dala-dala mong mga kabigatian, kahirapan, problema, suliranin, kabigatan sa buhay. Ang sabi ng mensahe na ating napakinggan, maminamahal, si Apostol Pablo, ang sabi niya, nagbata ko ng mga bagay na yan at ako'y nagtatagumpay. Dahil ang sabi na banal na kasulatan, silang nagtatagumpay, sila lamang ang magtatamo. Tayong magtatagumpay, tayo lamang magtatamo, maminamahal, na talagang pangako ng ating mahal na Panginoon. Amen. Yes, sa ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran, itong mga mensaheng ito ay paulit-ulit na pinangungusap sa atin. Dahil ibig ng ating mahal na Panginoon ay pagtrabaho natin na may kausayan ng ating mga kaligtasan. Huwag nating pabayaan. Huwag nating iasa sa iba dahil kanya-kanya ang kaligtasan. Habang ikinagtatrabaho na iyong kaligtasan, sundan mo ang plano ng Diyos. Ang inyong narinig, ipangaral ang mabuting balita, ipatotoo ang inyong mga patotoo, hindi lamang dito sa ating banal na gawain. Abutin natin ang pangailangan ng ating mga kapwa, kababayan, kababaryo, kapamilya, katrabaho, kanegosyo, kahanap buhay. Dahil tayo ngayon maminamahal, hindi basta-bastang tinawag. Tinawag tayo ng ating mahal na Panginoon, hindi lamang magiging sundalo, kung hindi upang makita ang kanyang kaluwalhatian sa ating mga buhay. Kaluwalhatian, maminamahal, na magniningning ito. Ito ang sandata natin, hallelujah, na kapag nakita ito ng ating mga kababayan, nakikita ito, maminamahal, ng ating mga kababaryo, ng ating katrabaho, mahikayat sila at magpapatuloy, manatili, maminamahal. Bakit may mga panlalamig, may mga panlulupaypay? Bakit maraming nawawala? Tingnan niyo, maminamahal, ang mensahe ng Biyernes, nung Linggo, ang mensahe ngayon, iba-iba. Ito'y pagpapalakas sa atin, pagpapaalala sa atin. Pinaalalahanan tayo palagi ng ating mahal na Panginoon. Huwag nating pabayaan ang pagkakatipo ng mga banal. Dahil ang sabi ng Biblia, ang pananampalataya ay nakukuha sa pagkikinig at pagkikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Pagkikinig ng mga patotoo. Pagkikinig ng mga papuring awit. Habang sumasabay ka ng mga papuring awit, nakapanalangin ka, ang mga panlalamig, panlulupaypay nawawala, mai-encourage ka. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng banal na kasulatan, maliwanag po yung bilin ng mahal na Panginoon. Isang kaluluwa ang inyong mailapit sa kanyang banal na panan, it will cover multitude of sins. Napakaraming kasalanang nagawa natin na kayang limutin ng mahal na Panginoon kung makapagdala tayo ng isang kaluluwa. At kapag tayo po'y makapagdala ng kaluluwa, see to it, maminamahal, ating pangalagaan ito, kung paano natin pinangalagaan ang ating mga sarili. Huwag nating pabayaan.
Alam nyo ngayon, maminamahal, ang karamihan, yung mga bunga na lang ang nanatili, ang nagbubunga nawawala na. Ito'y talagang matindi. Sabi ng Biblia, maminamahal, Satan come to kill, to steal, and to destroy. Si Satanas ay talagang hindi lang doble, triple. 24/7, gumagawa para linlangin ang mga Kristiyano. Kung gusto mong manatili, gusto mong ikaw ay makakabit palagi sa puno, ikay palagi sa ating mahal na Panginoon, huwag talagang nawag mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Kinakailangan narito ka talaga palagi. Kahit hindi ka nire-remind ng mga mensahe, atin pong ugali, atin pong talagang normal na sa atin. Ito na talaga yung pinagbibili ng kanyang propeta na tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes at Linggo, kasama tayo. Hallelujah, nasasalubong sa ating malapay, sa ating banal na gawain. Nandito tayo upang ipakita ang ating pagmamahal sa Kanya. Kaya huwag natin itong pabayaan. Huwag kayong magpabaya, maminamahal, ilan lang tayo nanatili. Huwag tayong manggaya nun sa iba. Dahil ang kaligtasan ay hindi lamang isang araw. Ang kaligtasan ay hanggang matapos natin, hanggang hindi pa tumunog ang trumpeta para tayo'y sasalubong sa ating mahal na Panginoon, manatili tayo, magpatuloy at magpatuloy tayo, purihin ang ating mahal na Panginoon. Sa hapong ito, minamahal, para sa ating minamahal na mga tagapanood sa webcast, sa YouTube at Facebook, kung mayroon tayong mga bisita ngayong kasama, may 4 na reglamento ang kaligtasan. Unang-unay pananampalataya. 17 ng Roma, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Napakinggan mong ebanghelyo ng kaligtasan ngayong hapon. Sundan mo, dumalo ka sa darating na Biyernes, alas 9 ng gabi uli. At sa Linggo, dumalo ka, alas 9 ng umaga. Parating na Miyerkules, ikaw ay dadalo uli. Alauna ng hapon, sama-sama tayong sumamba sa ating mahal na Panginoon. Dahil yan ang utos ng ating mahal na Panginoon. Itong mga huling panahon, kapag hindi mo tugog gagawin, talagang maraming nakahulagpos sa kamay ng mahal na Panginoon, ando na sa kamay ng dyablo. Huwag tayong tumulad sa kanila. Kaya pagtrabaho natin ng ating mga kaligtasan, 2:12 ng mga Pilipos. Pangalawa po dyan ay pagsisisi. Itong 4 requirements of the gospel, unang-una ay pananampalataya, pangalawa ay pagsisisi, pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Pag wala yan sa iglesia mo, wala yan sa kinaroroonan mo, puro chat-chat-chat lang, puro walang mga katotohanan, walang katuturan, at maiksi ang gawain, pero wala kang napapala. Amen? Wala kang natatanggap. Hanapin mo itong gawain ito, maminamahal. Jesus Miracle Crusade International Ministry, nagtuturo ng full gospel. At ang sabi ng banal na kasulatan, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Hindi lahat tumatawag kay Jesus anak niya, hindi. Sabi ng 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo. Tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Yung nagpabautismo lamang sa tubig sa pangalan ni Jesus, at kung ikay bautismado na sa pangalan ni Jesus, hindi ka na natili sa kanyang banal na gawain, mawawala ka pa rin. Kaya kinakailangan manatili ka, kinakailangan nandito ka. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At pagkatapos ng bautismo sa Espiritu Santo, maraming nawawala dahil hindi na bautismo ng Espiritu Santo. Kinakailangan talagang mithiin natin, hilingin natin yung kapuspusan ng Espiritu Santo. Kapag nandiyan sa iyo yung 4 na yan, kandidato ka na sa langit, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Kaya itaas ang kanang kamay, tayo po'y manalangin sa pangalan ni Jesus, hallelujah, sa mga beloved webcast, YouTube at Facebook subscriber, ating mga minamahal na mga kababayan, sumunod kayo sa panalangin, ating mga kapwa-tao sa buong mundo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa ebanghelyo na kaligtasan na kinapakinggan. Ako'y naniniwala, ako'y nagtitiwala, sumampalataya, ako'y makasalanan, ako'y nagsisisi sa aking mga kasalanan. Mahal na Panginoong Jesus, kinikilala kita, aking tagapagligtas, Diyos at Hari na aking buhay. Di lamang kinikilala, kundi tinatanggap pa, pumasok ka sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo, hugasan mo ito ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa gawat ko totohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aking iniyang lahat. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, ang nagsitanggap sa iyo sa hapong ito, kahabagan mo, isulat ang kalamang pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved pastor, Evangelist Will de Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, baguhin mo po ang minamahal ng mga
webcast viewers, amin naman mga kapatid na narito aming kapiling, hallelujah, na tumatanggap sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, maminamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, ipaabot ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Pangailangan mo, ano man ang pangailangan mo, hindi po want, need, yung kailangan mo. Yung want, maminamahal, kapritsyo na ng ating katawan yan. Kagustuhan na ng ating isip, ating puso. Mga leisure na yan. Ang ating need lang, maminamahal, yung ating kailangan. Yun ang sinabi ng ating malapay. Let your supplication be made known unto God. Ipaabot ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating malapay Panginoon. Yung naghanap kayo ng trabaho, mapagkakitaan, palaguin ninyo negosyo, hanap buhay, pagalingin ninyong karamdaman, hilingin po yan ninyo. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Tayo po yung manalangin. Dakilat mapagpala naming Diyos, ang namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Natatanaw mo at naririnig ang mga panalangin ng mga anak sa hapong ito, mahal na Panginoong Jesus. Kahabagan mo kami patawarin sa aming mga kasalanang nagawa. Linisin kami, hugasan sa aming mga karumihan na yung banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Abutin niyo po yung mapagpalang kamay ang mga kapatid namin na may mga binabata ngayong karamdaman, may mga problema sa pananalapi. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, mga panlalamig, panlulupaypay, kahirapan, hallelujah, alisin mo sa mga kapatid ko na narito. Hallelujah, sa unat na langit ng minamahal Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sinasaway ang demonyo ng cancer, tuberculosis, sa puso, high blood diabetes, dengue. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, infirmities and sicknesses, diseases, cast out. Demonyo kahirapan, cast out. In the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance I pray right now. In the mighty name of Jesus, we're healed in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Pisces began in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na may pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At maminamahal, tumalon tayo na 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, angkinin na. Hindi yung angkinin pa lang, angkinin na. Naangkin mo na. At pag tumayo ka, tumalo na 3 beses sabay, sigaw, hallelujah, praise the Lord. Inangkin mo na ang katugunan na yung madalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo, tumalon, 3 times jump. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. With worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. God bless you po. Minamahal, we love you in the Lord. But our dear Jesus loves us more and more abundantly. But I do. Para sa ating pong mahal.
Panginoon.